nagbabalik tayo ngayon. At hindi kadaldalan ang pupuntahan natin kasi requested to sa aking friendship na no need to mention na lang. Pero marami-rami rin na rin nagtatanong at napansin talaga yung mga video ko at salamat sa suporta sa mga tumitingin. Talagang naglaan pa sila ng oras. Tumatanggap po ako ng mga karumal-dumal na mga komento. Salamat sa oras nyo at saka naglaan talaga kayo ng oras at saka nagwe-waste kayo ng data at saka load. Isa, dalawa, tatlo lang naman sila. Charot! Thank you. Kahit na isa lang yun, okay lang. At least may manonood sa akin na taga-suporta. Charot! At may nagpapa-shoutout pala for the next vlog. Char vlog talaga. Sige na nga, for the next vlog or shout out kay Cherry Pinky Cherry Pinky Bandola diha sa Hinatuan Maharlika Surigao del Sur na akong silingan. Hi Pinky, I miss you from Manang. Okay, bakit nga ba tayo bumabalik dito sa YouTube channel ko? Kasi ang topic natin ngayon is about sa tutorial sa YouTube. Okay? So, itatopic natin yung mga ginagamit ng mga YouTuber, na malalaking YouTuber, maliliit na YouTuber, na mga sound effect na walang copyright. Kahit na gamitin mo siya, hindi talaga makaka-copyright ka. At ginagamit ko siya sa mga video ko at napansin ng mga viewers ko at nagtatanong sila, ano bang ginagamit mo na mga sound effect? At ito ngayon, i-share ko na para naman sa baka gusto mong pumasok sa mundo ni YouTube is magamit mo siya, okay? Isang tips lang to. Sa nalalaman ko, i-share ko naman para marami tayong malalaman at saka madaming makakaalam, 'di ba? Pag madaming makakaalam, happy 'yun. Kasi may nag-share sa akin, i-share ko din dito sa channel ko. At sa bago ka pa dito, please like naman, subscribe, and hit the notification bell para ma-update ka sa next tutorial ko, sa mga vlog ko. Kasi ipapromote ko na lang tong channel ko kasi meron ditong YouTube tutorial, meron ditong kachika-chikahan lang. Meron kasi iba naghahanap din ng kachika-chikahan at may cooking tutorial din tayo dito. At bago ang lahat, intro muna tayo. Sound effect na ginagamit ng mga YouTuber na no copyright. Ito yung isa sa mga ginagamit. Number 2. Number 3. Number 4. Number 5. Number 6. Number 7. Number 8. Number 9. Wow! Number 10. Wow!
Number 11. Number 12. Number 13, and this is the last na mga ginagamit ko sa mga vlogs ko. Oh. Okay? So, 13 sila lahat na mga isa or sa mga ginagamit ngayon na mga YouTuber na maliliit or sa mga baguhan pa, sa mga malalaking YouTuber din. Ito may mga sound effect na ginagamit nila na talagang no copyright. Oo. Legit na legit po siya. No copyright. No copyright. Hindi masasayang yung mga video mo. Pag ito ang ginagamit mo ng mga sound effect na binibigay kong example na 13 sila kabuok. Libre lang po siya. At yun lang po ang ma-share ko. And sana makatulong. And baka may gusto ka pang itanong or i-suggest sa susunod na mga tutorial natin or anong mga tanong, i-comment nyo lang sa baba. At kung nagustuhan mo tong tutorial natin for today, requested talaga to. At nagustuhan mo sa ang kung nagustuhan mo ang tutorial natin today, i-like mo naman. Share to your friends. And subscribe. And hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bago kong mga upload sa aking channel. And thank you guys for watching and God bless us all. And thank you sa parang nafe-feel na lang natin na kunti-kunti na lang para mabaliw na. So guys, thank you. Bye-bye. I love you all. Ay nga pala, thank you sa mga share ko. Charot, mga share, 1, 2, 3, 4. Sa mga tumutulong din sa nagpo-promote sa akin. And this the last vlog ko. Kahapon, nag-upload ako. May 2 nag-share pala. Thank you kang Bobby Jen Ocampo at saka kay ano pangalan nito? Kay Jen Viula na taga-Hinutuan. Thank you guys. Salamat. At least sa pag-share nyo sa Facebook nyo, may nakapansin ng mga friends nyo at pumunta dun sa YouTube ko at nag-watch sa vlog ko. Thank you. Dahil napansin din nila. Thank you guys. Thank you. And dahil sa nakapunta doon, nakasilip sila or nanood din sila ng video ko, malaking tulong na yun sa akin. At salamat sa suporta at sa tiwala. Sana magustuhan nyo yung mga video ko. Sana hindi kayo magsawa sumuporta. Diyan lang tayo. Makakabawi din ako sa inyo. Thank you guys for watching. Tarang!